Hello mga boys, welcome sa ating channel. Sa mga bago pa lamang, please click the subscribe button and the notification bell para ma-update ko kayo sa aking mga bagong mga video. So, ano pang hinihintay natin mga boys? Let's start it! So, first step natin mga boys ay pumunta sa Google Chrome at search natin yung Miui calorie for Miui 12. Search. Okay. Ito guys, pinakauna, click. Ito na po yung website nila kung saan natin ida-download yung APK natin new gallery. So, scroll down lang natin mga boys. Scroll down. So, ito pala yung mga cool effects. Mga sky effects. So, ayan mga boys. Let's go down and click the link below. Yan guys. So, hanapin natin yung download APK. Yan. Click. And then, okay. Yan guys. So, 51.45 MB. So, let's wait for it. Yan guys. A few inches later. So, ayan na mga boys. Malaki na tayo. Okay. So, let's install it. Click install. Okay, hintayin lang natin mga boys. Yan. So, okay na siya. So, let's click the edit. So, ito mga boys, kung makikita ko yung blue circles as you need to download it. Click. So, kailangan nyo i-click. Yan. Download. So, hihintayin natin guys. So, mag-i-stop yan guys kung tapos na siya. So, kailangan natin hintayin. So, ayun mga boys, wala na yung blue circle sa taas ng sky. So click download na naman guys. Kung hindi nyo pa siya download yung mga may arrow down. Yan guys. Download. Isa-isayin natin guys. So let's wait for it. 2 hours later. So eto na nga guys, tapos na siya. So pwede na natin siyang gamitin. Okay. So pwede na siyang gamitin. So nasa sa inyo na guys kung anong gusto nyo piliin.